Beautiful day today. Napaka-sunny. Nandito po ako ngayon sa Departure Bay. Dito po ako bumaba galing sa bus. Nagaling sa sa amin. So gusto ko munang maglakad-lakad sa tabi ng dagat. So ayan po. So, ang ganda ng araw. Ang araw ngayon. Ang ganda ng araw talaga. Pahangin muna tayo din kasi para matanggal natin mga sipon. Yan, tingnan mo yung may dyan, yung American, ano pangalan yung ibon na yan? Ayan. Ayan. Nanginginig ako sa lamig. My goodness. Ang lakas ng hangin pati. Ayan. Tingnan mo yung ibon, nagpalutang-lutang lang, oh. Ang linaw ng tubig. Sarap na maligo. Ang linaw ng tubig talaga, as in. Kita mo yung sa yung mga bato. Ang linis. Hindi daw ang ibon doon, oh. Tsaka may plane. Saan yung plane? Yan yung plane. Tsaka ibon.
Ilang mga bato diri ba kay? Uri ni panglugod. Magdalat na sa balay para panglugod. Pwede na siya panglugod oh. Ay, tapos sa yan, panglugod. Pwede na siya panglugod. Oops. May plane doon. Saan yung bato ko panglugod? Ayan yung panglugod kong bato. Posibleng di talaga matanggal yung ano ko nito, tawag to libag. Magbaon ako ng maraming bato na pantanggal libag. Ang linaw ng ano, ang daming bato doon na magaganda. Darna! Ang laki-laki naman ang lurunukin kong bato para magiging darna. Pampaon tayo guys. Ito maganda to pang logod talaga. Oh. Ayan, maganda talaga pang logod to. In fairness. Ay, sarap lang. Sarap kasi ano, malamig. Tapos mainit, maaraw. So kaya maganda yung ano. Pero pag ano naman, pag summer, pag summer naman, tas dito na dito sa so papainit ka, mainit naman. So maganda pag winter, maaraw. Yan, dito ka magtatambay. Sarap ng feeling. Actually, maraming nag-ano dito naglalakad tuwing umaga. Exercise lagi. Ano kaya yan dyan? Ayan oh, yung bato na yan oh. Ayan oh, malinaw ano. Ano kaya yan? Ang laki-laki niya, ang laki-laki ng bato. Parang may ano sa loob, no? May butas. Maraming butas. Siguro anuhan yan dati. Ang ganda lang, parang kung pumatong dyan sa ano na yan, may lagay mababasa ako eh. At saka malamig yung tubig. Perfect view para sa ano, lalakad-lakad at fresh air. Ayan. Ito po yung baon kong bato. Kung ano nyo po, ayan yung aking bato. Hawak-hawak ko siya. Babaunin ko papunta sa pauwi dahil kailangan ko to pang hilod ng aking mga libag. Panghilod sa aking mga libag. Ayan. Ay, ano nangyari? Sorry po. Tumagilid na yung aking camera. Ay, nalaglag ang aking bato. Ang bato ni Darna. Nalaglag ang bato ni Darna.
oh. So cute. Bye. See you.